2 cubes for 10 pesos SRP lang. Bili na! Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Hatod sa Indo, kan DZGV ang programang magtatao ni impormasyon, mapadapit sa pagmakulog, asin tamang pagataman kan kapalibutan, mga isyu na ipapaliwanag, mapadapit sa mga dapat gibuhon sa pagpreserbar kan sa tuyang pinag-eero kanakinaban, mga istoryang daraan pag-asa, asin may mensahe na ang problema kan kapalibutan, igwaning solusyon, asin kayang-kaya ta. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Boses kan kapalibutan. Boses kan kapalibutan. Ika, ako, asin kita gabos. Kaya niya to na pagkarahayon ang sa tuyang pinag-eerokan na luway-luway ng nadadanyaran. Kayang-kaya ta ini kung kita sarabay na magtatarabangan sa paagi kan pagdango kan boses kan kapalibutan. Bakit di natin pag-isipan ang nangyayari sa ating Magdangog na sa tuya ini. Magpartisipar ang boses, mahalaga, kapalibutan, padabaon ta. Boses kan kapalibutan, kaiba kada Sabado. Si Mardela asin Father Momoy Brumeo, digdi sa DZGB, ang sa indong kadamay. Ang mga duming ating ikinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Putol ng kahoy kahit iligal. Buhay ng mamamayan ang isinusugal. Bukayat ng maningil na ang inang kalikasan. Libu-libong buhay ang inutang. Basura ay itinatapon kahit saan. Kaya't marumit, mabaho ang kapaligiran. Kung di natin iingatan ang ating kalikasan, tayo ay papalapit sa katapusan. Mga tugang, good morning! Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Wala 4 days bago magpasko. napapansin Kumusta na kamo? sa mga Welcome po sa programa Boses kang Kapalibutan ko niya pong aldaw na ninin Sabado. kapitumi na Siyempre, ako po ang sa lingkod, Mardela Daing Ibak, Sadit Sanak, Pedotia. ilog na Iba ng taman siyempre, mga tugang dyan po sa Mary's Healing Sanctuary Broadcasting Center sa Lidong sa Santo Domingo, Albay, live. At malay Father Momoy Borromeo. ng Mamaya makakasama natin si Sir Larry Pasqua ng Philippine Movement for Climate Justice ang tubig, para makatalamitam sa imbabawid kulay asul. at makumusta ang mga kaganapan pa rin para po sabi nga niya na mapangalagaan natin ang ating kapaligiran, Ikinalat, mapababa natin ang patuloy na pag-init ng huwag na nating paabutin. mundo. Upang Siyempre sa pamamagitan ng mga hakbang na kailangan nating pagkaisahan lahat. Hindi lang ang gobyerno kundi maging tayong mga mamamayan. meron lang Lado technical, kasabay po natin dyan si sa aking pagpanaw sana. June Napolis. Mantang yaon man mga tugang sa tuyang DCGB Social Media Department si Jerome Nico Martinez. Lang tayo magkanta. Yung iba nating kasama ay nandoon sa recollection. Advent recollection. Ano John? Pwede nating ipasok yung ano? Di bali, ay wala yan. Ayan, Father Momoy, good morning po tabi. Good morning, good morning. Hello, si Pai. Good blessings sa Indo Gabos. Ayan, no. Lalo, bako siya ng ngunyan kung sa mga
maabot pang aldaw. Oho. Yan, okay. So, ano yan, Padre? Lalong-lalo na sa pag-abot ng Pasko. Oh, apat na tumbling na sana. Pasko na. Yes, Pasko na. Ayan. Opo. So, Father, ngunyan pong 2024, ano ang mga signifikante na kaipuhan niya itong tandaan pagkatapos pagprepararan man sa 2025? Kadakol po baga kita nangyari. At least sa programa manong igni sa tuyang programa kang boses kang kapalibutan. Dakol-dakol na nangyari. Magpuunpak ng mga sa tuyang pinapaluwas na mga warning. As in man, igwamang kita mga nakakuamang kita ng mga commitment para sa tuyang renewable energy. Iyon. Sa tabang kan PMCJ nangunyan ngani tatawang kitang update ni Larry. Ayun, no? At saka itong partner natin ito para magiyahan ang ating mga kababayan para mabawasan ang ating carbon footprint. Ayan, okay? Yes. Opo. Kasi kadakol pa kita mga maarabot ng mga programang arog kayan Yes po. na tawa nga ni date ng mga sinasabi nga to, baby steps. Pero at least ikaw lamang na step. Mhm. Kaysa dahil nang ganda, dahil na bali may mga pagkukulang, may mga sala, pero baby steps nonetheless. And at the same time, dapat man dapat dakula ang kontribusyon para sa kapalibutan. Iyon, proper use of Kaya nga, proper... magayunan po ini arbo bakit ito sa mga declaration ng climate urgency sa tuya na binuksan ito ni Gov Grex. Mhm. Asin man, dawa sa mga araw kayan, padagos man po giraray kita mga COP28 na naging nga siyang inimbitar nga siya duman sa COP28. At least, sa pagsusugman sa pangapuran mga sa tuyang Santo Papa na buot sabihin pangapuran po talaga ini na kita ka boss magkasararo na magkasararo na para sa paghinguan na mamitigar ang sa tuyang climate change. Iyan. Tangunan po baga sa sunod na sa mga bagyo, mga baha, sa mga day kita pigbabaha, ngunyan pigbabaha na nagpapahiling po talaga ini na garuday na kita pwede magturog-turog manungod sa isyong ini kang climate change. Yes po, proper waste management at saka use of clean energy. Yan ang ilan sa mga pwede natin gawin para makatulong sa pagbaba ng patuloy na pag-init ng mundo. Nasa linya na yata si Sir Larry, yes. No? Sir Larry? Ano lang? Hello, Sir Larry? Ayun, oo. Ayan, magandang... medyo umaalon-alon ang signal ni Sir Larry, ano? Ayan, magandang lalaki si Sir Larry ngayon. Oo. Nakakagaya po. Ayan. Okay, Sir Larry, kumusta ang ating anong update natin doon sa mga ating mga sinimulang mga hakbang para makatulong tayo dito sa lalawigan ng Albay? Ito bago po siguro magbigay na mga may po dito sa COP29 po yung medyo hello Sir Larry, medyo garble ang signal natin. Pwede ba tayo sa i-try natin sa Messenger? Okay na po ako rito, Father, Kuya Mario. Naririnig po ba? Medyo medyo hindi Garbled, audible, medyo no? garbled po. Garble ang signal natin. Ayan, okay. I-try kaya natin sa sa phone kaya. Baka malakas sa phone, Baka malakas sa phone. Tingnan natin, ha.
Ngayon lang po mga kaibigan at hanapin natin yung ating ni Sir Larry. Okay, magko-connect tayo kay Sir Larry Pascuac, mga tugang kang Philippine Movement for Climate Justice. Movement for Climate Justice. Malaman natin ang ilan pa sa mga dapat nating malaman. Handali parang hindi tayo mag-connect Ayan na. Tingnan natin. Baka sakali makuha natin. Yan, okay. Nag-ring. Yan. Okay. Hello, Sir Larry. Ay, Kuya Mario, naririnig po ba ako? Yes, okay. Ilipat natin to kay John. Ilipat natin dyan para marinig ni Padre Momoy ang ating pag-uusap. Sir Larry, wait lang po at ilipat natin doon sa kabila itong telepono ko para mas marinig ni Padre Momoy yung ating pag-uusap. Malinis ang linya, no? Ayan, okay. So, mga kaibigan, si Sir Larry Pascua, ang ating pong kausap ngayon, katulong natin ito at isa sa mga instrumento para umandar yung pong mga hakbangin para magtuloy-tuloy yung declaration ng climate emergency ng probinsya, at saka ang ating kagustuhan na by 2030 maging 100% renewable energy ang Albay. Sir Larry, go ahead po, Otabi. Sige po, magandang umaga po muli. No? Actually, Kuya Mario, gusto ko lang muna kayo bigyan ng ilang information. Kaugnay po dun sa naganap na pagpupulong na pinatawag po ng United Nations Climate Change Convention. Ito po yung nangunguna na nagpapatawag po ng Conference of Party o COP 29. At naganap po ito sa Baku, Azerbaijan, dati pong itong bahagi ng Union of Soviet, ang malaking bahagi ng Socialist Republic of Soviet na yan ay yung Russia. So yung sa Baku, Azerbaijan, doon po naganap yung pagpupulong. At yung pagpupulong po nito ay may mahalagang kaugnayan din dito sa ating ginawa. Una, tinuturing po ito na pagpupulong para po pag-usapan na po yung usapin ng mga pondo. Pondo dahil po hindi naman po ligid sa atin, lahat po ng ating isasagawa na mitigation at adaptation. Yung mitigation po ibig sabihin paano natin po pahihinain yung impact nito sa ating ekonomiya, sa mga buhay ng tao at sa yung mga epekto ng mga devastation ng climate, At yung adaptation naman, paano po magiging sustainable pa ang ating buhay given na every climate impact, it's equivalent dun sa billions of peso na losses po, kaugnay po sa impact na yan. Kaya yung climate, yung COP29 po, mainly ang pinakamahalagang topic po dyan ay yung climate finance. Noong 2015 po, nag-allocate po ng 100 billion. Ito po yung COP16, yung 100 billion na yan po daw sabi nila ay floor or baseline na pagpopondo sa mga impact ng climate. At ngayon pong itong taon na to ay ang kasunduan nila na itataas nila. At base po sa mga competitions, initially po ang UN ay mayroon pong kwenta po sila na 1.3 trillion US dollar ang kakailanganin daw ng global community para po tugunan yung mga tinatawag natin mga climate impacts. Pero po base din po sa mga kompetasyon naman ng mga scientifico ay kukulangin pa po yung 1.3 trillion na yan. At ang kanilang proposal po ng mga civil society at mga iba't ibang grupo na dumalo po dyan, kabilang po ang PMCJ at ang iba pa natin mga kaliandong grupo ay naghain po sila ng 5 trillion US dollar. Kung bakit po, i-imagine nyo po, ito'y paghahati-hatian din ng mga mahihirap na bansa na nalabis na naapektuhan, hindi lang po Pilipinas. So yung 5 trillion US dollar annually, yun po ang hinain natin na proposal.
Unfortunately po, dito po sa Baku, Azerbaijan na pagpupulong, marami po, halos 2,000 ang mga representante ng mga tinatawag po natin na galing po sa kumpanya ng mga fossil fuel. No? Ang ibig po sabihin yan, sila po yung naglalabi na wag sa katuparan yung mga tinatawag natin phase out at yung mga climate finance nito. So sa nangyari po, no, ay nagulat po tayo na naghain sila ng proposal lang po ng doon sa pagpupulong na yan ay 250 billion US dollar, no. Kaya parang ang ano po natin ay napakalayo, no. Samantalang ang doon sa hinahapag ay 1.3 trillion, pero yung hinain po doon sa UN ay 250 billion US dollar lang. So kaya very upset po tayo. At kaya po may nagkaroon po ng mga deadlock yan, no? Nagkaroon po ng mga at na-delay na isara kasi po wala pong agreement. Meron po pong pagkakataon na binabasa nung UN rapporteur yung mga decision na hindi naman po talaga pinagkakaisahan pa. Kaya yung mga bansa, no, na tawag natin yung mga developing country o yung mga naapektuhan nitong climate ay nagtayuan at nagprotesta. At dito po muli nagkaroon po ng rejoinder at ang naging decision, no, at initially na ay umabot lang sa 300 billion US dollar annually ang i-allocate. At ang hindi pa po kagandahan dito ay hindi pa raw alam ng mga mayayaman na bansa kung paano nila yon ay i-allocate at saan nila kukunin. Kaya very hindi pa po talaga klarado at itong mga mayayaman na bansa na to ay hindi pa rin ganun kaseryoso yung paano lulutasin itong usapin ng climate crisis. Kaya po sa ganyan po din, no, na dito ko po paano naman Larry, paano naman malulutas to na kung mayroong mga lobbyist na mga nasa talaga ang nagiging dahilan nitong climate change, itong pagsunog ng ating ozone layer, itong mga fossil fueled mga energy sources. Kaya nga po, paano naman yun? Kahit maglaan tayong ilang trilyon, katapos hindi naman ito na-stop. Apo, dito po ako papasok yung kahalagahan po ng ginawa po natin sa Albay, no. At dahil po pinapakita nito na nandito po sa mga tawag po natin sa mga regional, provincial level ang mga oportunidad para pabilisin yung tinatawag po natin rapid shift, no. At yung kaya po yung mga local government, no, na which is heavily impacted ng climate crisis are now in the positions na magsagawa ng ganitong mga inisyatiba, no. Kaya po ngayon po, di ba, nakikita po natin yung impact po ng Katrina hanggang ngayon nararamdaman po natin kasi gumuguho yung mga kalsada mula sa Tiwi, Albay, Camarines Sur hanggang Camarines Norte hanggang Quezon. Ayun. So ito po yung patunay na hindi yung bagyo hindi lang isang beses yan, yung continuous yan kasi habang lumalala at lumalakas yung mga bagyong pumapasok sa atin na mas nasisira niya na yung ating yung ating habitat, no, yung ating bahay. Diyan po yung halaga rin pong yun, yung binabanggit po nating yun ay siya yung dapat tutulong kasi at magiging mayor na mga pangailangan ng mga komunidad para matiyak na hindi po tayo masisira o mamamatay dito sa mga climate impacts na to. Ayun, nagsimula sa Bagyong Christine tapos diretso na. Napakahalaga ng binanggit mo tungkol sa ngayon na papuntang Maynila, galing sa Maynila papunta dito na yung Andaya Highway, makikita po natin na talagang sirang-sira na
sinisisi natin yung bagyo. Actually, hindi lang bagyo ang kinakailangan tingnan natin. Ang lugar na yon ay talagang masasabi po natin wala na, kalbo na ang mga bundok. Kaya siyempre, kaunting ulan, bagsak lahat doon. Nandiyan ang erosion. Katapos talaga ang mga infrastructure natin hindi kasama. Kaya makikita po natin na sisisihin natin yung bagyo, hindi natin tinitingnan. Siguro kinakailangan i-analyze pa yan na mas malalim kung bakit nga ba talaga nasisira. Ano ba talaga itong mga flood control na to? Ito ba ay talagang flood control o talagang ang flood control ba magiging epektibo kung sira na rin ang mga bundok at ganun kaunting ulan nandiyan kaagad ang baha at hindi makontrol-kontrol. Kaya kinakailangan siguro mas maganda pa na may mag-analyze pa nito katapos once and for all, tingnan po natin talaga ang mga pangyayaring ito. Yeah, oo, tama ka, Father, no? Hindi naman maihiwalay talaga yung usapin ng politika, no? Lalo na dito sa bansa natin ay heavily dominated na mga dynasty yung ating mga posisyon sa ating paggogobyerno. At nagiging sanhi ito tuloy ng mga korupsyon at yung mga mismanagement. Yeah. At hindi na pa-priority yung ating mga pagsisilbi sa ating mamamayan. Aba. At kaya nagkakaroon po talaga to ng kumbaga ng connection, no? May malalim na connections at na isasalang-alang yung kumbaga ang tawag natin dati yung excellent ba, yung pag nagtrabaho tayo dapat talagang pulido, pero dito ngayon dahil nga mas nauuna yung negosyo, no, at kumita, nawawala na po yung mga ganyang perspektiba sa pamahalaan. Kaya yan po napapatunayan natin na hindi lang sapat na may magawang kalsada, yung hindi lang sapat na may magawang drainage, no, dapat ito'y nakabatay talaga dun sa yung one, science, no, two, yung consideration sa mga tao at yung consideration sa kalikasan para hindi po nagiging mas komplikado at nadidisregard yung tinatawag nating nature, no. Aba, tama ka dyan, Sir Larry, pero sabi nga nila, sabi ng mga scientifico, yung climate change daw is making the Philippines more vulnerable to tropical storms. Opo. Dahil sa patuloy na pag-init ng temperatura, nalalagay ngayon ang bansa sa nearly double the risk of deadly typhoons, sabi ng mga scientists. Kaya nga po, Kuya Mario, nakaranas tayo ng 6 typhoon. Yes. In less than a month, no? Ito ang gusto ko lang pong banggitin base sa science po, no? Yung typhoon po parang natural occurrence po 'yan. Pag mainit na po yung ating Pacific Ocean, kung diyan po nanggagaling yung bagyo, ay agad-agad parang huhupa na rin yung init, no? Pero ito, 6 na bagyo na. Di ba? At yung intensity ng mga bagyo ay halos pare-parehas. Kaya ang patunay yan na napakainit ng Pacific Ocean yan. At kaya yung double the risk, hindi lang double the risk, 6 times the risk yung ating na-experience. No? Yan ang problema natin, no? Dahil pag na-develop dyan, ang takbo patungong sa atin. Opo, diretso. Kayo po lagi ang host community, no? Nasa ano po kayo, tawag nila ay typhoon highway path, no? Yan po. Kung baga sa sa earthquake nasa typhoon belt tayo. Opo. Okay, Sir Larry, marami akong nakita na yung ginagawa nating pag-inganyo sa mga local government units na ideklara ang kanilang lugar bilang climate emergency. Mayroon ako nakita na barangay sa Cam Norte nagdeklara ng climate emergency. So I think sa Labo yata 'yon. Opo, sa Labo po. Anong barangay yan? Anong barangay? Kabunsayan. Wow. At saka, Binavista.
Oo, Buena Vista. Actually po, hindi lang po yung barangay, si Mayor Francisco, no? Yeah. Bong Francisco, diyan po sa Camarines Norte ay nag-declare na po 'yan. Bago pa halos kasunod yan po nung declaration din ni Gov. Flex, no? At meron din po tayong pag-uusap kay Governor Padilla at kaya po tayo rin madalas din po tayo diyan kasi ano rin po, no, si Governor Padilla ay one of the reason din kung at nakikita niya yung impact, no. Hindi lang po diyan sa ngayon sa mga bagyo kasi actually yung water po sa kanila, yung fresh water ay pinasok na po ng mga yung water mula sa dagat, no. Kaya nahihirapan na po sila do sa pagkuha ng mga tubig, water. Diyan po sa pagitan po ng Paracale at diyan sa may Jose Panganiban na kung saan may mga mining operation diyan. Ayun, kasi yung mayroong mga bayan diyan may bayan diyan kasi sa Cam Norte na yung kanilang pagmimina hanggang doon sa may ilalim ng dagat na eh. Opo. Yung doon sila nagtataniling sa Paracale. Opo. Yan po yung sitwasyon nila diyan kaya Ayun. Okay. Ayan, isa pa yan sa mga pagpa natin ng mining. Kung dito sa atin mayroon yung quarry na nagiging mining na, ito naman sa Paracale yung masasabi pa na unregulated mining. Ayun. Okay. At Sir Larry, ang kinakailangan natin medyo regulate din. Aba. Sir Larry, kumusta yung update na nung mga ginawa natin dito sa Albay na mga interventions? Sige, siguro yung mga taga-Piodoran, very interesting po sa kanila, no. Nagkaroon na po ng mga test na isinagawa diyan. Ang unang test na ginawa ay yung imaging satellite, no. At hindi lang para po sa solar to at para sa wind, no. Bagkus nakita rin po nila yung potential ng hydro dito sa may tawag nila dito, yung sa may property po ni Don Ramon Alsua, no. Mayroon pong hydro dyan na poles ba na nakita. So another potential yan. Tapos po ay next year daw maglulunsad na po sila ng test, no, sa wind test po para po kung ilan yung kayang i-generate, no. Matindi ang Piodoran, may wind, may solar, tsaka may hydro. Opo. Kaya po very highly regards po yan ng mga investor. Tapos po meron na pong yung partner po ng natin, yung Alt Energy ay almost 3 times na bumisita diyan at meron na po silang inabot ng usapan, no. Dito nung last week nung galing po ko diyan, nagkausap po kami ng landowner at inulit po natin na hindi lang simpleng ang transaction dapat ay hindi lang pribado, magandang isama ang LGU dahil yung LGU yung magtitiyak ng best opportunity para po sa buong munisipyo, no, rather than transactional between the business sector at yung sa landowner. Kaya po mayroon po tayong inilinaw sa kanila na sana ganito yung maging direksyon natin. Kaya gumugulong na po yan, no? Ikalawa po, yung sa San Miguel po, nagkausap din po tayo nila Mayora. Still yung pondo nila, Mayora Cristel Lagman, nandyan po, na-allocated na po yan sa San Miguel Island, no? Naghahanap po, initially, nagpapagawa na po si Mayora ng tinatawag nilang program of works, no, para po paano ilulunsad yung proyekto. So nandiyan na po at pinag-usapan na rin po namin yung mga policy paano po isasabay yan, no, next year at para po mas masigurado yung pagpapatupad po ng renewable energy diyan po sa San Miguel Island. Ayun. So yun po. Ayun ang update, at least wala yung worry ng ating mga kababayan na with recently na nangyari sa politika, nasuspend nga si gobernador, baka niya di na matuloy yan. Pero sa revelation po niyo, Sir Larry, mas lalong lumalakas yata ang enthusiasm ng mga partners natin na ituloy itong mga proyekto.
Actually po, nung nag-worry din po tayo no, nung may mga ilan pong mga nangyari po ba. No? Pero nung po tayo, nagkausap po natin yung mga partners natin at maging LGU, ang inassure nila sa atin, with ano man ang mangyari, itutuloy natin kasi hindi naman ito para lang sa kanilang politika, kundi para sa Albay ito. So yun po yung assurance nila. Kaya po yung mga itong election, gusto po rin natin ihingi yung kanilang suporta na isama nila sa kanilang plataforma yung renewable energy na ating inisyatiba dito sa Albay. Bago yan, bagong advokasya nila. Opo, Yung plataforma, isama sa plataforma ni gobyerno. Opo. Yung maganda yan, renewable energy at saka itong mitigation adaptation ng climate change para mas lalong lumakas ang kampanya natin. Opo, tama po. Father, any word po, Tabi? Father? Actually, Kuya Larry, Amar, hindi lang yun renewable energy. Kung ipapasok na rin natin yung Albay West Coast Mangrove Reforestation. Na-approve na po ito ng DNR. Ay very good Ayan, mangrove Kaya reforestation. medyo comprehensive po ang ating approach diyan sa Albay West Coast, diyan sa Puluran. Ayun, maganda yan, Renewable energy, tapos yung mangrove reforestation sa Kabambusetum. Medyo comprehensive po ito. Iyon, pinagsama-sama na natin yan, Sir Larry, na mga adikain natin. Okay. Banggitin na rin natin, Father Momoy, no? Yung actually maglulunsad po tayo ng Laudato Si National Conference, no? Gagawin po natin yan sa Albay. Ang purpose po niyan ay i-emphasize yung usapin ng ating ecology, no? At yung usapin po ng ating worsening ng climate crisis. Ito po ay pangungunahan po ng simbahan, no? Hinikayat po natin dito, no, ang CBCP, NASA, no, ang EcoHIM, yung isa po ring church-based groups, at yung nga po yung Laudato Si cooperative farm ni Father Momoy ay katuwang dito sa mga organizer na to. Ito po ay magaganap yan, inisip po natin sa Marso, no? At ang ilalabas po niyan ay, ang resulta niyan ay maglalabas po ng panibagong framework on how we deal with the worsening climate crisis and what program should we emphasize to address yung climate change. Kaya po, yan po yung ating gustong maging samahan po muli ng ating mga kasama at mga kaibigan para po sa pagtutulak po ng ating mga karapatan at yung restoration po ng ating ecology. Sir Larry at saka Father Momoy, babalikan natin kayo at himay-himay natin ilang pang mga detalye. Makalipas lamang po ng ilang palala. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga binasunod. Artisan Joint Supplement, bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Tanong ni Kuya Kim, anong hanap ng biyahero sa baboy? Tingin pa lang, malaman. Certified Guapig. Pag kinurot, siksik, lusog. Certified Guapig. Mabigat ang timbang. Certified Guapig. Kasi laking Pigrolak. Kagapay for more than 30 Pigrolak years. Ito lang ang may Pigro Builders. Busog sa nutrients. Tingin to timbang, certified guwapi. Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. Pigrolak. Kahit mawis blooming bango sa Surf Fabcon. New Surf Fabcon Fresh and Blue. May 3 times amoy pawis shield. Kaya kahit mawis blooming bango sa Surf Fabcon. Based on lab test and select fabric versus detergent powder only. Surf
Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Kasi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Hello world, time to shop another season with LCC. Always bringing the magic, what a Christmas classic. Heroes, laughs and cheers, we're oh so near. So don't you ever fear, many years have gone, but we're still here for everyone. Sa tongka, ipuhan ang servidor na araw niya. Si Ron Rosal sa tong madala o man servisyo, orong sa gabos pako, politika. Nagkanigas, piso tongka, ipuhan ang servidor na araw niya. Si Ron Rosal sa tong madala o man servisyo, orong sa gabos pako, politika. Lidera ko matalo. Feliz Navidad. Ini si Mayor Alan Arandia kan piudaran maut magpaabot nin maugmang Pasko asin muuswag na banwaan. Naglalaom ako kaibaan sa kuyang mahal na esposa Banji Canyaveral Arandia na maging angat kita sa ngaran ng pagkabuhay, ekonomiya asin sa iba pang aspetong pangkauswagan kan sa tuyang banwa. Daimi kamo pababayaan sa pagtabang anuman ang mga kadipisilan kan panahon. Gilayon ini si Mayor Alan Arandia sa ngaran kan
sa kuyang agong Banji Arandia asin mga kahimanwa. Extending Merry Christmas and a Happy New Year sa gabon. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Sharmila Printing Press and Advertising. For fast and affordable printing, choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing. Services offered: tarpaulin printing, flyers, receipts, brochures, business cards, magazines, folio, invitations, newsletters, letterheads, and more. Sharmila Printing Press and Advertising specializes mugs, t-shirts, panaflex, Sintra board, signages, pull-up banners, and more. Visit us at Rawis, Legazpi City, near Rawis Barangay Hall, with branches in Barangay 19, Rizal Street, Cabangan, Legazpi City. Contact 742-6260 or 0917-523-5819 or 0917-148-0361 and 0933-856-2142. Email us at sharmilaprintingpresslegazpi@gmail.com. Open from Monday till Saturday, 8 a.m. until 5 p.m. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. O naman nakadipisilan, ayaw maabot na liwanag. Ano man napigagyan sa buhay, ayaw kanin pamilyang masasandigan. Nganang kapaskuhan, lugod pagkamot at maghadi sa sakton ng mga puso. Magkarusad kita pa doon sa mauswag na banwang daraga. Ang lokal na gobyerno kay ba ninyo? Katwang asin magpapayaba sa inyo nin tunay asin buong buo. Maugmang Pasko asin manigong bagong taon, mga daragenyos. Pagbati, gyalin kay Acting Mayor Junji Haushan. Payaba ninyo, payaba man kamo. Mr. Malasakit, Senador Bongo, bisyo ang magserbisyo. Minsan lang po tayo dadaan sa mundong ito. Kung ano pong kabutihan o tulong na pwede po natin gawin sa ating kapwa Pilipino, gawin na po natin ngayon dahil hindi na po tayo babalik sa mundong ito. Ako po ang inyong Senator Kuya Bongo, patuloy na magsiservisyo sa inyong lahat dahil ako po ay naniniwala na ang serbisyo sa tao, serbisyo po yan sa Diyos. Mr. Malasakit, Senador Bongo, bisyo ang magserbisyo. Te, pabili po ng 2 Nor Chicken Cubes. O, eto. Ha? Isa lang po to ah. Doble yan. Ang Nor Cubes ay may doble-doble. Nor Cubes doble. 2 for 10 lang yan. Sulit na sulit. Mapapaulit. Nor Cubes doble pack. Ang sarap-sarap ng doble-doble with Nor Cubes doble pack. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Also available in pork. Promo lasts from January 2, 2024 to January 1, 2025 per DOH FDA CRR permit number 1589 series of 2023. Pack na pa! Nor Cubes. May double pack na. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Available in chicken and pork. Bili na sa suking tindahan. Si Fem Imperial sa pagserbisyo ay the best po pakaigto. Namatay ang tao sa iyang pagserbisyo sa tercer distrito. Asing gabos ng mga kulanggenyo. Si Fem Imperial kasurug ta sa pag-uswag ng sapong banwa. Mga gayon na proyekto sin programa ang padagos na winawaras niya. Di sa pulang ginabanwaan ta. Gabos na kulanggenyo pinapadaba siya. Mahigos matinabang malalauman pa. Siya ang leader na kaibuhan ta. Infrastruktura, agrikultura, tabang sa mga para-oma. Masalud na programa para sa gabos. Serbisyong Imperial, provintas at mga boss. Si Fem ang kasulog ta sa pag-uswag ng sapong banwa. Si Fem, wala ng iba. Serbisyong Imperial, malalauman ta. Si Fem Imperial na patagos ang pagserbi sa banwa kang kulangi. Serbisyong Imperial, termina niya tong malalaoma. Si Fem Imperial na pagdabaan ko langi. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover.
Mahalagang paalala, ang Liveroid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liveroid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Mga tugang, si former Congressman Christopher Quito Co. Mga kahimanwa, ang Pasko, bako lang manungod sa mga regalo o dekorasyon. Ang Pasko, pagirumdum ng pagkamuot, pagkasararo, asin pag-asa. Ipagrukyaw niya to ang pagkaminoorutan. Bako lang para sa satong pamilya, kundi para sa lambang sarot, sa satuyang komunidad. Mabot ko na maging maugma, natuninong, asin pano ning pag-asa ang sa indong Pasko, asin bagong taon. Kito, digdi sa puso ko. Siring kan mga bagyong minalaog sa tuya, ang pag-abot kang Pasko, deita man mapupugulan. Kaya maski anong mangyari, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Ngunya nakapaskuhan ay no times are tough for most of us. Financially, physically, mentally, emotionally. Pero anuman ang satuyang sitwasyon, lugod na deita malingawan ang tunay na rason kan selebrasyon. Christmas is about hope, new beginning, new chance, and for some, Christmas is about starting over again. Anuman ang kahulugan kang Pasko sa tuya, lugod na magkasararo ang satuyang mga puso na isilibrar ang Pasko na pano ning pasasalamat sa mga regalo na tinao sa tuya kang kagurangnan. The gift of life, the gift of health, the gift of family, the gift of relationship and friendship, and all the things money cannot buy. Sa ngaran kang bilugming pamilya, asin kang provincial government of Albay family, ini po si Ate Glenda Ong Bungaw minapaabot sa lambang pamilyang Albayano ning makahulugang Pasko asin mapusong bagong taon sa gabos. Sa pag-abot san panahon ning Kapaskuhan, lugod padagos kitang mamuot sa saton na mga pamilya, mga katrabaho dangan mga pagtaraning, ya di ang tunay na espiritu san Pasko, ang pagmalasakit dangan pagtabang sa kapwa, lalo na sa mga nangaypo, sabot nga manin kalamidad o sa panahon nin kauswagan. Inin kami narko kamo, na padagos na maging liwanag nin paglaom, dangan kaugman para sa iba. Maugmang Pasko, asin matuninong na bagong taon sa indo nga min. Ya diusad na pagbati, na puno nin pagkamuot, gyalin ki Mayor Victor Pirete. Own Style Graphics Design Services. Your top-notch design, great fabric, and quality printing. Own Style offers full sublimation printing, t-shirt printing, digital printing, tarpaulin printing, stickers, calling cards, PVC ID and lanyards, mugs, corporate giveaways, trophies, signages, wedding invitations, Sintra board standees, and so much more. Own Style Graphic Design Services. Located at Rizal Street, Barangay 3, EMS Barrio, Old by Legazpi City. For inquiries, contact 0969-372-9029 with branches at Market Site Daraga Albay, WCC Building, Santa Cruz State, Basud, Tabaco City, Tagas Daraga Albay, beside Matayas Kinalas, and at Poctol Maroroy Daraga Albay. Own Style Graphics Design Services. Make your own style. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin po lang gift. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan po lagi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matig
Alright, mga tugang, balik po kita. Alas 10:40 na po ang oras para po sa mga kababayan natin, mga late tuners. Balikan na po ang sa tuya pong mga pag-iriba, sina Father Momoy Borromeo at saka si Sir Larry Pasqua ng Philippine Movement for Climate Justice. Yeah. Alright. Nasa telepono si Sir Larry, si Father Momoy, yaon dyan sa Zoom. Ayan. Father! Hello, Father! Nawala si Father? Nawala? Dahil ba? Si Sir Larry, nandiyan ba Sir Larry sa telepono? Ayan, Sir Larry. Nandito pa po, Yes. Kuya Mario. Apa, Sir Larry, hintayin natin si Father mo makabalik sa linya. Ayan. Sige lang po. Apa. At maganda itong maganda itong Laudato Si National Conference. Next year ito, Sir Larry? Yes po, next year po. Ayan, may target date na ba? Wala pa po, pero ang ano natin ay Marso bago po magkaroon ng local campaign. Ayun, oo nga pala, kasi March 28 ang campaign ng local. Sa national naman is February 10. Okay? So, pag-uusapan dito, Sir Larry, yung impact ng climate change? Opo, ano po tayo, ang gusto po natin yan ay makapaglabas po tayo ng manifesto ng mula sa simbahan at iba't ibang civil society po na ibibigay po natin sa mga lahat po ng mga kandidato. Ayun, para gumalaw sila. Hindi lang lip service ito, kundi with action. Opo. Maganda, may sama nga sa covenant, sa covenant nila na manalo man sila, ito ang kanilang gagawin. Opo, tama po. Panunumpa sa pagpababa ng init ng mundo. Ayan, nandiyan na si Father? Okay, Father? Hello, Father? Father, hindi pumapasok ang linya ni Father Momoy. Hello, Father? Ayan. Ano mo na ganitong so sarong Zoom, ano mo na, day naman ito. Si Father, niyaon po mga tugang sa Mary Siling Sanctuary. Broadcasting Center, yung mo. Yan po sa Lidong. Okay. Ano yan? Sir Larry, itong mga kausap natin ng mga partners para mag-put up ng renewable energy sa Albay, ay may target date na ba kung kailan sila magsisimula ng pagsasagawa ng kanilang mga setup? Ang status po nila ngayon, Kuya Mario, nasa testing process, no? Tapos po, itong first quarter din po maglulunsad ng Marine Spatial Planning para rin naman makita yung madelineate yung kumbaga na saan ang pangisdaan at saan lang pwedeng gamitin ng mga mga area kung saan pwedeng magtayo ng mga wind energy. Dito rin po yan sa magaganap po yan din probably by February, no? Ang mga kalahok po dyan ay mga local government para po makapaglatag din sila ng mga guidelines on how they will use yung tawag nila yung coastal or marine area nila. Ayun. Marine, yan, Sir Larry? Marine Spatial Planning po. Spatial Planning. Ito ay in collaboration din po sa mga mga planning agency natin, no? Like DNR at saka yung isa pong nagtutulak nitong process po nito yung Ocean Path Associations. Ito po yung isa nating partner na may global network po. Ayan, nandiyan na si Father Momoy, nakita ko na. Father! Welcome back, Father!
Hello, Father. Oh, hindi nagsasalita si Father. Bakit Yes, medyo nahirapan ako makapasok dahil sa signal napakababa. Umiikot. Ayan, narinig na kita, Father. Okay na. Ayan, Father. Okay, sige po. Ayan, opo. Yan, pinag-usapan namin ni Sir Larry na magkakaroon daw ng Marine Special Planning. Ayan, para maano yan, ma-address naman yung magiging problema kung sakali mo maglagay ng wind energy. May vibration kasi yan eh. Di ba? Okay. Yes, Father. Ayun, okay. May nang signal doon sa sa Laudato Si Maraming test ang gagawin pa niyan para talaga ma-assure na talagang safe ang ating karagatan. Yes. Apa. Okay. Sir Larry? Yes po. Ayan, apa. Okay. Anything more po na gusto niyong idagdag na hindi namin na itanong? Baka mayroon pang gusto mong ipahayag sa ating mga kababayan nakikinig ngayon. Opo, actually this coming year, yung 2025 is a crucial time sa lahat po ng mga impacted communities at mga bansa po na labis na naapektuhan nitong climate change. Dahil po sa yun nga pong binabanggit ng mga scientifico na dapat by year 2025 magsimula na po yung downward o yung pagpigil do sa paggamit ng mga fossil fuel, no? But unfortunately, marami pong ang mga indikasyon po para dito sa bansa natin ay hindi po ganun, no? Katunayan nitong November, October na naipasa na po yung tinatawag nilang gas bill, no? O ito po yung paggamit ng pagkuha ng mga gas sa malampayan, no, at mga iba pang sources na palalakasin pa po yung paggamit natin ng mga fossil fuel. At ito po yung mga indikasyon na yung ating Philippine government ay hindi po ganun ka-agresibo na magtulak ng mabilis na paglulunsad ng mga tinatawag natin mga renewable energy project. Kahit na po trillion almost based on sa Bureau of Investment ay meron na pong almost parang 71 trillion ng kanilang investment na pumasok. So kung marami pong mga investment sa renewable, hindi po lahat ito ay nagiging agad-agad na naku-convert into a project, no? Lahat po halos pa po yung mga pledges pa. Pero ang gusto po natin sabihin, nandito na po yung material na basis. Mayroon po mga investment na, mayroon na po mga site na nakikita kung saan pwedeng gamitin ang mga renewable energy, pero hindi pa po ganun ka-agresibo. At ang pina-priority ay mag-import pa po tayo ng mga gas at mula sa iba't ibang bansa na hindi rin magpapababa sa presyo ng kuryente natin. Kaya itong time na to, gusto natin muling ipanawagan sa ating Pangulo na i-priority na po yung renewable energy, no? Yes, second po, no, to have a comprehensive program at in addressing climate change po. It's time po, it's high time sa ating national government na incorporate na po yung usapin ng climate emergency, no? At dito po sa kasama po do sa deklarasyon na to dapat i-harmonize ang lahat ng mga proyekto at itigil yung mga proyektong na nagpapalala pa po sa krisis sa klima, no? Kaya dito po natin paggugulan ng panahon yung mga debate sa Kongreso ituon po natin sa paano po tayo maglulunsad ng mga solusyon sa climate crisis at hindi po do sa mga personal na pamumulitika at pagbabawas pa ng mga pondo sa mga social services. Dapat hindi po ganun ang ating unahin. Ayun, ibig sabihin to dapat talagang masinsina na at saka ma-aggressive nang gawin dahil kinukulang na tayo ng panahon bago man lumubog ang ilang bahagi ng Pilipinas.
Kaya nga po. At yun po. At yung panghuli siguro ay sa mamamayang Pilipino, no, na alam kong napakahirap na lumalala yung hirap natin sa dahil po sa climate, no, at mayroon pa mga sigalot, no, sa pandaigdigan, at ang Pilipinas po ay madadamay pa diyan sa mga bangayan na yan, no. At yung hirap ng ating mga hinaharap ay ang ano lang po natin ay magtulong-tulong, magsama-sama po tayo, at yung ating ipanawagan yung kapayapaan, no, pagtigil ng mga gera, no, at yung siyempre ay yung ating pag-unlad, no, na sana ay magtuloy-tuloy, at yung mga politiko natin na patuloy na nasa posisyon at ginagamit yung kanilang posisyon para sa kanilang interes, itigil niyo na po yan, at yung mamamayan po yung ating unahin. Yun lang po. Ayun, maraming salamat, Sir Larry. Salamat sa token, ha? Ayan, Sir Larry Vasqua ng Philippine Movement for Climate Justice Energy Team. Yan, kausap natin ngayon. Father? Yes, maganda Father. po yun. Maganda po yung panawagan na yan. Susubin po yun sa panawagan ni Bisat Bong Bailon na sana lahat po ng mga panawagan, lahat ng concern mga tao ay talagang magkaisa na po tayo para magkaroon para bigyan natin ng puwang ang boses ng kapaligiran. Iyon, oo. Ayan, mas lalong lalakas itong itong kampanyang ito pag natuloy na itong Laudato Si National Conference. Yan. Ayan, Yes. By March daw po ang tentative na schedule nito, ang target na schedule nito. Okay, Father, mayroon lang tayong 6 minutes before we be declared illegal ngayong araw. Yeah. Okay, go ahead po. Ngayon ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Salamat po, Panginoon, sa biyaya ng kalikasan. Salamat po sa Panginoon sa pagpadala mo sa amin dito ng iyong anak na namin pinaghahandaan ang kanyang pagdating. Ngunit siya ay dumating na rin, pero kinakailangan din namin na muling sariwain ang aming buhay para makapaghanda talaga at tanggapin ang stewardship ng creation. Stewardship not only of creation but of each other. Kasi napipinto na tayo talaga ang kahalagahan nito sapagkat nandyan tayo sa, sinasabi po natin, end times, hindi lang po spiritual kundi talagang kalikasan na environment and then buong buhay natin. Kaya yung pamumulitika, pang-ekonomiya, lahat, kultura, lahat po ito ay kinakailangan i-orient na. Maging may-orient na sa ating stewardship, ating responsibility for each other, responsibility for creation, responsibility na mga biyayang binigay sa atin ng Panginoon na sana gamitin natin ito, hindi pang sariling kapakanan, kundi para sa kabutihan ng lahat. Panginoong Jesucristo, hinihingi po namin sa inyo ang iyong tulong. Padala mo po sa amin ang Espiritu Santo para magabayan kami at mapapalakas kami para sundin ang kalooban mo. Ang lahat ng ito ay hinihingi namin sa ngalan mo, ang ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Ayun. Sir Larry, maraming salamat po. Merry Christmas. Ayan. Po sa iyo, Happy New Year! Opo, Happy New Year din sa lahat. Ayan, Happy New Year. Father, Happy New Year. Ayan. Alright, so yan po mga tugas. Ito yan pong kabilugan na mga istorya dito po sa tuyang programa Boses ng Kapalibutan. Sa pangarap po ni Juna Poli sa lado technical. Siring man si Angel kanina sa newsroom. And then ito yan pong bilog na tropa. Kami po ang sila mga naging kaibanan po ngunyan. Padre Momoy Borromeo. Kanina kasama natin si Sir Larry Vasqua ng Philippine Movement for Climate Justice Energy Team. Ako man po ang sila lingkod, Mardila Daing Iba. Thank you for giving us company. God bless the Philippines. Sa indung na
dangog ang programa Boses kan Kapalibutan. Abangan giraray sa masunod na Sabado, digdi sa DZ